Shout out sa Panganiban family. Shout out sa inyong lahat. At sa mga viewers po natin, shout out. At sa ating pagsisimula, update na natin yung mga presyo ng kanilang mga latagan ng gulay. So, bossing, magandang umaga sa iyo. Update natin yung mga presyo ng mga repolyo mo. Magkano ang presyo ng repolyo? 80 pesos na per kilo na ang kanyang repolyo. Ano yung mga big size mo na hipon, ang presyuhan? 350 lang kahapon, 400. Ang ganda, 350 oh. Lalaki. 350 na per kilo na mga hipon. Eh, mas malalaki yun. Ayun. Ako no, 400 talaga bentahan, malalaki. Beta, ang mga latagan, ang gaganda oh. Pwede ka na magpangat, 100 pesos lang po yan guys na inyong mabibili. Chabeta o bilong-bilong. Yan oh, yung mga shoutout po, good morning. Ito po yung 160 na mga tulingan. Ayan oh. Dorado. 220 ang per kilo. Itong sagisi 160. Yan po yung presyo ng latag. Magkano per kilo, bossing? 180. Mataas ang puhunan. Oo nga, kahit saan mataas ang presyo. Ayan po, 180 no, na per kilo. Magkano presyo ko yan? Dito, 150. Ayun. Sa gulyasan po natin, 150 per kilo. 130 naman po dito. Good morning. So ayan po na yung mga sapsap. 120, tumpukan po ng bangus, pandaing. 5 piraso na no. Alright. Good morning everyone. Na tayo po ay nagbabalik po dito sa Malabon Fish Market. At mag-update tayo ng mga tumpukan na kanilang mga ibinebenta sa ating mga kababayan. So nandito po muna tayo sa mga bentahan po ng gulay bago pa po tayo pumasada doon sa lugar ng mga tumpukan no? So shout out sa Panganiban family. Shout out sa inyong lahat. At sa mga viewers po natin, shout out. At sa ating pagsisimula, update na natin yung mga presyo ng kanilang mga latagan ng gulay. So, bossing, magandang umaga sa iyo. Update natin yung mga presyo ng mga repolyo mo. Magkano ang presyo ng repolyo? 80 pesos na per kilo na ang kanyang repolyo. At yung mga patatas mo, magkano? 100 pesos per kilo. Yung mga dahon-dahon natin na mga binibenta nyo, 10 piso. So, yun po yung mga presyo ng kanilang latag. At yung maganda mong karot, magkano? At, 80? So, tumaas ang per kilo, no? Ng 20 pesos. Dati 60 pesos, ngayon 80 pesos per kilo. Yung luya mong maganda na parang luyang paa. Sa luya, Luya, 240. Ang taas naman, no? So, yung presyo po ng luya natin ay 240 na per kilo. At makakabili rin po kayo ng mga 20 pesos mga nakabalot na. Malabo yung paningin ko tayo busando. Hindi ko dala yung salamin ko eh. Pag-break na nga mata ko. So, yan po yung mga update natin. Sa kalamansi, magkano ang kilo niyan? Sa kalamansi, 80. 80 pesos per kilo ng mga bentahan po nila dito ng kalamansi. Salamat! Thank you, busando. Shout- Sa mga followers natin dyan. Ayun, shout out sa mga followers. Nagkasakit, kaya di mo ako nakita. Ayun, medyo pumayat siya, no? Dati lumulobo na siya eh. Ngayon pumayat siya eh. Magpapalobo ulit tayo. Wag na, okay na yung ganyan, slim. Para makita yung ano mo, kaseksihan mo. So shout out. Sa asawa ko, napakasipag niyan. Talaga masipag yan ka. Maagaw ng iba. Hindi na maagaw talaga ng iba yan kasi minahal mo na ng gusto. Mabahero. Shout out. Alright, so lakad na tayo at mag-update pa tayo ng kanilang mga latagan. Salamat thank you.
So, pinapasadahan po natin yung kanilang mga gulay, no? Oh, shout out po. Good morning, good morning. Shout out po. Kamay po kayo dyan. Ayun, shout out po. Good morning. Baka may shout out po kayo. Ayun. Ayan. Ah, tama po yon. Happy birthday po. Salamat po, thank you. Mas maganda nga doon. Pinipigil. Thank you po, thank you. So, yan po yung mga latagan pa rin po dito, no, ng kanilang mga gulay. So, yung ating mga sayote. Ate, magkano sayote mo? 25 pesos po yung kada tumpukan, no? Yan, sayote. Tapos, good morning. Saan galing? Ah, okay. Salamat ha, thank you. Ingat, ingat. So, yun na nga po, magaganda ang mga presyo, no? So, sa gulay pa lang po tayo pumasada. At dito na po tayo na halos pinagkakaguluhan yung mga isdang tumpukan dahil sa mga murang bentahan po nila dito. So, nandito ka, Lodi. Magkano yung mga big size mo na hipon, ang presyuhan? 350 lang kahapon, 400. Ang ganda, 350, oh. Lalaki. 350 na per kilo ng mga hipon. Eh, mas malalaki yun. Ayun. Ako nung 400 talaga bentahan, malalaki. Ay, nakikita sa vlog yan, mother, oh. Naka-vlog yan. Thank you, salamat. Thank you. Dito po yung mga tumpukan, 100 pesos at 50 pesos, no? Yan po yung mga latagan nila ng galunggong. At yung mga tawilis na sariwa, oh. Tuna, yan na lang natira. Buntok na lang. Tuna at buntot ulo. Ang natira na lang po, ang katawan po ay nabili na. 150. Ito, magkano na presyo ng tuna na yan? Yung tuna, yung laman nun, 280. Buntot, 250. Ayun ang presyo, no? Ano dito? Ulo, 150. Sandante. Ate, salamat po. Bossing, shout out. Busy ka na naman. Talagang laging busy sa pag-aasikaso, no? Ate, salamat po. Ito po yung 400 pesos na big size na hipon. Magaganda at mas maganda pa sa jowa mo. 400 pesos. Ayun, 180 po ang per kilo dito sa mga pusit kalawang. Bossing, magkano yung tawilis mo? Ayun, 120 po ang per kilo ng tawilis, no? 120. So, inahawakan ko ng dalawang kamay ang aking cellphone. Gawa ng baka malaglag sa tubig. Ito yung mga tiyabeta natin na tumpukan, no? Puro tiyabeta ang mga latagan, ang gaganda, oh. Pwede ka na magpangat, 100 pesos lang po yan, guys, na inyong mabibili. Tiyabeta o bilong-bilong. Tapos sa mga tumpukan ay 50 pesos sa mga galunggong, 120 sa mga per kilo ng alimasag. Tapos yung mga gulyasan po dito na bentano, tambakol, fresh tambakol gulyasan ay 160 po ang per kilo. Tilapiyang Batangas 130, 120 ang per kilo. 100 pesos na tumpukan po ng bangus pandaing. So, yan po yung mga latagan po dito ng mga purot galunggong. 90 pesos tumpukan. Alright, so may mga nagpapapa pa ngayon ng mga isda na maibebenta dito sa Malabon tumpukan. At tayo ay umabante na at para makapag-update pa ng mga latagan at presyuhan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, sa dami po ng tao, nakikita nyo po, no? Balikan lang po natin tong mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po, pagkaguluhan yung mga tumpukan po sa halagang 50 pesos. So, sulit pang ulam na po, no? Ganyang karami po yan ang ating mga kababayan na naghahanap ng mga murang presyo
Gaya na lang po na nakikita po natin dito ay 50 pesos lang po yan. Yung mga sapsap na kanilang binibili. So, plastic na po at pinagbabalot na po. So, pasadahan natin to, update natin yung mga latag nila at para makita ng ating mga kababayan. So, balik tayo dito. So, ito po muna. Update natin yung mga isda, no? Yan po yung mga 50 pesos na nakikita nyo po na bentahan po dito. At 100 pesos na tumpukan po ng mga sapsap. Yan po ay tinututukan ko po kasi maraming duda ang ating mga mamimili na kung sariwa po ba o hindi. Pero para sa akin, ito po ay sariwa po. 50 pesos lang po yan. Ayan. Yan po yung mga tumpukan na kanilang ibinebenta dito sa Malabon Fish Market. At lapitan natin yung mga presyohan pa dito, no? Sa mga galunggong. Ayan po ay 50 pesos lang po na inyong mabibili. Meron din pong 100 pesos. Good morning po. Shout out. Shout out! Ganun bawas? Okay, 180. So, dito tayo, no? Yung mga shout out po. Good morning. Ito po yung 160 na mga tulingan. Ayan, oo. Bangus tumpukan 100 pesos. Ayan po yung mga bangus pandaing. Mga chapeta po doon ay tinumpok na rin po sa halagang 100 pesos. Ang dilis ay 50 pesos tumpok. Galunggong din po ay 100 pesos. No? Yan po yung mga latagan po nila ng bentahan ng sariwang isdang tumpukan. Ayan, no, kitang-kita naman po ninyo dito sa Malabon Tumpukan, no, talagang tangkilik na tangkilik ang 50 pesos na tumpukan na inyong mabibili. So, dito naman tayo, tawid muna tayo sa kabila at putulin lang natin dito sa kabilang side, no. So, dito tayo sa mga bentahan naman po ng mga isda pa rin po na inyong mabibili at sulit na sulit. So, sumasalubong tayo sa mga sasakyan at tayo po ay mag-iingat lagi. So dito po yung mga presyo. Ito po yung mga tilapiyang Batangas. Shoutout po Nanay Noemi. Good morning po. Good morning. So ang kada piraso po dito ng mga bangus dagupan, no? 170, 180, 190. Yan po yung mga kada piraso. Eh sa mga tilapiyang Batangas nyo Nanay Noemi, magkano? Malalaki po ito, no? 140 po ang per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Nanay Noemi, salamat po. So, dito tayo sa mga bentahan pa. Ang yellow pin tuna sa per kilo ay 150. Eh, magkano dorado? 220 ang per kilo. Itong sagisi, 160. Yan po yung presyo ng latag ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Salamat thank you. So yun na. Yun na nga po ang mga presyuhan. Ayan, oh. Ayan, mga binluan o sagisi, dalawang klase po, halo po yung mga isdang bato, no? Magkano per kilo, bossy? 180. Mataas ang puhunan. Oo nga, kahit saan mataas ang presyo. Ayan po, 180, no, na per kilo. Oo. Lalo kahapon, wala talaga. Thank you, salamat. So dito ito mga presyo, no. Ayan, mga gulyasan ni Kuya, oh. Tsaka bangus dagupan. Eh magkano presyo ko yan? Magkano bangus? Dito 150. Ayun. Sa gulyasan po natin 150 per kilo. 130 naman po dito. 130, 150 sa bangus dagupan po ay 200 pesos na per kilo, no? Magkano dito man? Kuya, salamat po, te. Salamat. Thank you. So, ito yung nakita natin, no? Update ulit tayo sa kabila at natanong na natin dito yung mga vendor na nagtitinda po ng kanilang mga isda. Tawid tayo rito uli sa kabila. Pabalik-balik lang tayo sa ating pagtawid.
Kaliwat kanan po kasi yung kanilang bentahan, no? Dito po ang 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. 50 pesos na tumpukan. Sariwa yan, te. 50 lang. 90 dalawa, te. So, yan po yung mga sariwang sapsap, oh, na hindi na maawat. Na kanina ay nakita natin maraming namimili. Ayan. 50 lang, te. Dalawa 90. Good morning! So, ayan po na yung mga sapsap. Mga 50 pesos. 100 pesos. May 50 pesos din po na mga tumpukan, no? 120 tumpukan po ng bangus pandaing. 5 piraso na, no? Na bangus pandaing at makakapag-ulam ka na. Sa sagisi ay 150 ang per kilo. Tuwakang ay 120 ang kalahating kilo. Boss, magkano yung dorado? Ayun, 180 po ang per kilo. So, yan po yung update natin, no, sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. 130 naman po dito sa mga bangus, pandaing. $120 bangus pandaing pa rin po na tumpukan. Kuya Romy, shout out po. Good morning. Magkano po yung presyo nyo ng bangus? 200 pesos na per kilo ng bangus, no? So kahapon, tilapiyang Batangas. Ang naiwan ngayon, bangus naman po. So 200 po ang per kilo. Yan, nilagay. Nilagay, sandaan isa, sandaan. Tumpukan po yan, no? Binibigay na po na 180, napakasariwa pong nilajay. Alright, so shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out sa ating mga kababayan na dumarayo sa Malabon. At sa mga OFW na lagi pong naghahanap buhay sa kanilang pamilya, shout out po. At sa mga vendor po natin masisipag, shout out po sa inyong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.